Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Agustin. Taong 1977, Gonzaga, Cagayan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira si Agustin at ang kanyang ama sa Gonzaga. Medyo malapit lang sila noon sa bundok ng Kagwa, kung kaya't kapag hindi sila nakakapangisda, namumundok sila upang maghanap ng mga hayop na maaari nilang alagaan at kainin. Sa kasamaang palad, hindi noon nakatungtong ng eskwelahan itong si Agustin, gawa ng walang kakayahan ng kanyang ama na siya ay pag-aralin. Hindi naman siya noon nagrereklamo kahit hindi niya naranasang mamuhay bilang isang ordinaryong bata sa kadahilanang ang mas mahalaga sa kanya noon, matulungan ang kanyang nag-iisang magulang. Kahit mahirap ang kanilang pamumuhay sa baryo, kampante naman noon si Agustin sa kadahilanang walang taong nakikialam sa kanila. Isang gabi, umuwi ng lasing ang kanyang ama. Pagpasok nito sa loob ng kanilang bahay, iniabot nito sa kanya ang isang supot na merong pagkain. Eto ang pagkain mo, Agustin. Alam kong hindi ka pa nakakapaghapunan. Kumain ka na dyan at siguraduhin mong lahat ng bintana at pinto ay nakasarado bago ka pumasok sa iyong kwarto. Wika ng kanyang ama habang pasuray-suray itong nakaupo sa isang silya. Nang marinig naman ito ni Agustin, dali-dali naman niya itong iniabot at dinala sa kusina. Pagsilay niya sa loob ng supot, doon niya nakita ang bungkos ng lechon na siya namang labis niyang ikinatuwa. Matapos niya noong kumain, agad naman niyang sinarado ang lahat ng bintana sa kanilang bahay. Pagdating niya noon sa sala, bumungad sa kanya ang kanyang ama na nakatulog na sa papag. Dahil sa masyado pa siyang bata noon, kung kaya't wala na siyang nagawa kundi ang hayaan na lamang ito. Habang pinagmamasda ni Agustin ang kanyang ama, bigla namang nabaling ang kanyang paningin sa isang bagay na nakasukbit sa bulsa ng damit nito. Bagaman hindi niya ito gaanong nakikita, para bang naririnig niya itong tumatawag sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan niyang dukutin ang bagay na yon sa bulsa ng kanyang ama para makita ito ng malapitan. Kampante siya noong hindi ito malalaman sa kadahilanang paniguradong wala itong maaalala kinaumagahan. Habang dahan-dahang inilalapit ni Agustin ang kanyang kamay, doon na niya naramdaman ang labis na kaba sa kanyang katawan. Alam niya kasi noong mapapagalitan siya nito kung magkataong madakip siya nito sa akto. Subalit sa kabila ng lahat ng iyon, patuloy pa rin nangingibabaw ang kanyang pag-aasam na makita ang bagay na nakasiksik sa bulsa ng kanyang ama. Maya-maya pa, tuluyan na nga niyang nahawakan ang bulsa nito at kasabay nito ang dahan-dahang paggapang ng kanyang kamay papaloob. Iniiwasan niya din noong huminga, nang sa gayoy hindi siya nito mahalata. Ilang minuto pa ang lumipas, nahawakan na nga ni Agustin ang isang napakalamig na bagay na medyo may kadulasan. Hirap na hirap siya noong mahawakan ito sa kadahilanang patuloy itong dumudulas sa kanyang mga kamay. Pag-ahon niya ng bagay na yon papalabas ng bulsa ng kanyang ama, laking gulat na lamang niya nang bigla siya nitong hinawakan sa kamay habang nagwiwika ng, Ano ang ginagawa mo, Agustin? Bakit hindi ka pa natutulog? Akala mo lasing ako? Nagkakamali ka, iho. Nagpapahinga lang ako. Matapos nitong makapagsalita, panay naman ang paghingi ng tawad ni Agustin habang dahan-dahang lumalayo sa kinahihigaan ng kanyang ama. Pagsilay niyang papatayo ito at papalapit sa kanya, doon na siya napaiyak dahil sa takot.
Alam niya kasi noong malupit ang kanyang ama kapag nakakagawa siya ng bagay na ayaw nito. Habang patuloy siya noong umiiyak, bigla naman siyang natigilan nang hawakan siya nito sa balikat at dahan-dahang itinayo. Oh, bakit ka umiiyak, Agustin? Hindi naman kita inaano. Nagtatanong lang ako. Wika ng kanyang ama habang patuloy na inaayos ang kanyang buhok. Matapos yan ay agad naman itong ipinakita kay Agustin ang isang maliit na tipak ng kahoy na merong butas sa dulo. Dali-dali naman itong ibinalik ng ama ni Agustin sa kanyang bulsa matapos niya itong maipakita sa bata. Hindi na din yon naglahad ng iba pang impormasyon ukol sa bagay na kanyang hawak na siya namang labis na ipinagtaka ni Agustin. Matapos nila noong mag-usap, agad naman nilang tinungo ang silid sa kanilang pinagpapahingahan. Iniwasan na din niya noong kausapin ng kanyang ama nang sa gayoy hindi na nito maalala ang pagtatangka niya kanina. Kinaumagahan, maaga pa silang umalis ng kanilang tahanan para magtrabaho. Bale, tutungo sila noon sa dalampasigan upang manguha ng mga kabibing ibibenta. Nakagawian na nila ang bagay na yon dahil sa lahat ng kanilang trabaho, doon madaling kumita ng pera. Kinakailangan pa nila noong sumakay sa kalabaw ng higit 1.5 oras, marating lamang ang lugar na pagkukunan nila ng kabibe. Sinisigurado din nila noong mababa ang dagat sa oras ng kanilang pagdating doon upang hindi masayang ang kanilang oras. Habang binabagtas nila noon ang daan, nananatiling tahimik at walang kibo itong si Agustin. Labis kasi ang pag-aalala niya noon, gawa ng baka maisip ng kanyang ama ang ginawa niya noong nagdaang gabi. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman silang natigilan nang masipat nila ang 3 kataong nakaharang sa kanilang daraanan. Hindi mga ordinaryong tao ang mga yon, gawa ng kitang-kita ni Agustin ang mga sukbit nitong mga barel sa kanilang likuran. Paglapit nito sa kanila, agad naman sila nitong pinababa sa kalabaw habang nagwiwika ang isa sa mga ito ng, "Saan kayo pupunta? Mukhang hindi kayo taga rito Nang marinig naman ito ng kanyang ama, kalmado naman itong tumitig sa 3 lalaki habang sumasagot ng, "Hindi ho kami taga rito, pero madalas ho kaming mapadaan dito. Nangunguha kasi kami ng mga kabibe sa dalampasigan. Para naman, meron kaming maibenta sa baryo." Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung tumingin sa lupa upang iwasang makatitigan ang mga lalaki. Maya-maya pa, agad naman siya nitong nilapitan at dali-daling kinuwelyuhan. Sa puntong yon, agad namang kinabahan si Agustin sa kadahilan ng walang ibang katao-tao sa lugar na maaaring hinga nila ng tulong. Habang patuloy niyang pinagmamasda ng kanyang ama, napansin niyang kalmado lamang ito at hindi nag-aalala. Pagtitig nito sa rebeldeng nakakwelyo sa kanya, bigla na lamang nitong hinawakan ng kamay ng lalaki at kasabay nito ang pagdukot niya sa kanyang bulsa ng tipak ng kahoy na kanyang pagmamay-ari. Nang masipat naman ito ng 2 rebelde, agad naman siya nitong tinutukan ng baril habang mahigpit na inuutusan na bitawan ang kanilang mga kasama. Nang marinig naman ito ng ama ni Agustin, bigla naman itong napatingin sa kanila habang sumasagot ng, "Iputok ninyo kung ipuputok nyo. Pero kung hindi, umalis na kayo." Matapos nitong makapagsalita, mabilisan namang ikinasa ng 2 lalaki ang kanilang armas at walang pagdadalawang isip itong ipinutok sa ulo ng kanyang ama. Pagsilay niya sa ginawa ng kalalakihan, tanging pagpikit na lamang ng mga mata ang kanyang nagawa habang nananalangin na wag sanang tamaan ang kanyang ama. Subalit ilang segundo pa noon ang lumipas
Tila ba walang narinig na alingaw-ngaw ng putok itong si Agustin. Pagmulat niya noon ng kanyang mga mata, nakita niya ang 3 lalaking nasa harapan nila habang dahan-dahang lumalayo. Maya-maya pa, bigla naman itong kumaripas ng takbo na para bang nakakita yon ng multo. Nang mawala na sa kanilang paningin ang mga rebelde, agad naman silang sumakay sa kalabaw upang ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Paglayo nila sa lugar, panay pa noon ang ginagawang pagmamasid ni Agustin sa paligid upang sipatin ang mga rebeldeng maaaring nagtatago doon. Nang mapagtanto niyang wala ng tao doon, dahan-dahan naman siyang bumalik sa kanyang pagkakaupo. Pagsilay niya noon sa kanyang ama, agad naman niya itong tinanong ng, Tay, paano niyo po ginawa yun? Nang marinig ito ng kanyang ama, ngumisi lang naman ito sa kanya habang nananatiling walang imik. Ilang minuto pa ang lumipas, nadapo na nga sila sa dalampasigan. Isinantabi na muna nila noon ang mga nangyari nang sa gayoy magawa nila ng maayos ang kanilang mga trabaho. Kinahapunan, pagbalik nila Agustin sa kanilang tahanan, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya ang 3 lalaking naghihintay sa kanila. Nasa loob yun ng kanilang bakuran at pawang alam na alam ng mga ito kung sino ang mga taong nakatira sa lugar na yon. Habang naglalakad sila papalapit, panay naman ang pagkalabit niya sa kanyang ama upang mabigyan ito ng senyas sa mga nangyayari. Nang mapansin naman ito ang kanyang ginagawa, agad naman itong tumingin sa kanya at nagsenyas na huwag siyang mag-alala. Dahil sa sinabi nito, kung kaya't wala nang nagawa si Agustin, kundi ang manatiling walang imik at magpatuloy sa kanyang paglalakad. Paglapit nila sa mga lalaki, napansin niyang tulala ang mga ito at nakatitig lamang sa malayo. Pagpasok nila noon sa loob ng kanilang bahay, iniabot ng kanyang ama ang dala nilang supot sa mga lalaki. Matapos yan, agad naman silang nagbihis at kinaharap ang mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga nag-umpisang kausapin ng ama ni Agustin ang mga panauhin. Dahil kayo'y nagkasala sa amin, magtatrabaho kayo dito ng 1 linggo ng walang pahinga at reklamo. Magsaya kayo, sapagkat yan lang ang nais kong ipagawa sa inyo. Wika ng kanyang ama. Nang marinig naman ito ng mga lalaki, tumangulang naman ito habang nananatiling walang imik. Sa paglalim ng gabi, kitang-kita ni Agustin ang pananatili ng mga lalaking yon sa ilalim ng kanilang papag. Bagaman napakaraming lamok doon, nakakapagtakang hindi gumagalaw ang mga kalalakihan sa kanilang kinauupuan. Sa pagsapit ng umaga, naging abala naman ang mga ito sa kanilang gawain. Doon nakita ni Agustin ang pagsalo ng mga ito sa lahat ng kanilang gawaing bahay, alinsunod sa parusang ipinataw ng kanyang ama. Hindi na lamang niya ito gaanong pinansin sa kadahilan ng napakalabo pa sa kanya noon ng mga kaganapan. Bago pa noon sumapit ang 10:00, agad naman silang umalis sa kanilang tahanan upang tumungo sa baryo, bitbit ang kanilang mga nakuhang kabibe. Halos hindi rin naman sila noon tumagal sa merkado, gawa ng mabilisang naubos ang kanilang mga paninda. Pagbalik nila noon sa kanilang tahanan, nakita nila ang 3 nakaupo sa silyang nasa bakuran habang nakatitig sa malayo. Pagsilay doon ni Agustin, ninais na niyang tanungin ang kanyang ama ukol sa mga nangyayari. Tay, bakit nila tayo tinutulungan? Di ba kalaban natin sila? May mga bagay anak sa mundong ito na hindi mo pa nauunawaan. Hayaan mo, pag dumating ka na sa hustong gulang, ipagtatapat ko rin sa iyo ang lahat-lahat. Sagot naman ng kanyang ama. Nang marinig ito ni Agustin,
Hindi na lamang siya nagsalita sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na wala siyang makukuhang sagot. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang kinaroroonan ng mga lalaki. Dali-dali naman itong tinapik ng kanyang ama habang nagwiwika ng, Umuwi na muna kayo. Bumalik kayo kinabukasan. Tandaan ninyo, matagal pa kayong maninilbihan sa akin. Matapos nitong makapagsalita, bigla namang napaatras ang tatlong lalaki na parabang labis ang pagkagulat nito sa mga nangyari at sa lugar na kanilang kinaroroonan. Walang sabi-sabi, agad namang kumaripas ng takbo ang mga ito patungo sa talahiban na parabang nasisiraan na ng mga bait. Hinayaan lang naman ito ng kanyang ama, gawa ng nasisiguro nitong babalik yon kinabukasan. Dahil sa wala naman sila noong gaanong trabaho, napagpasyahan nilang dalawa na magpahinga at sabay na pagmasdan ang ganda ng kapaligiran. Iniiwasan na din noong magtanong ni Agustin sa kadahilan ng ayaw pa niyang pag-isipan ang mga bagay-bagay na hindi naman niya naiintindihan. Maya-maya pa, bigla namang nabasag ang katahimikan sa paligid nang ilahad sa kanya ng kanyang ama ang kakaibang presensyang nararamdaman nito na bumabalot sa tatlong lalaki. Ayon sa kanya, kung hindi siya nagkakamali, maaaring ang mga kalalakihang yon ay kaanib ng isang pamilyang merong nakakakilabot na abilidad. Iniwasan niya munang pangalanan ang nilalang na kanyang nararamdaman sa tatlong lalaki, gawa ng ayaw niyang matakot si Agustin. Sa pagsapit ng gabi, habang nasa kasagsagan ng pagtulog si Agustin, bigla na lamang siyang nagising nang makarinig siya ng mga mahihinang pag-uusap sa labas ng kanilang tahanan. Pagbalikwas niya noon sa kinahihigaan ng kanyang ama, napansin niyang wala na ito dito. Dahil sa kanyang mga nakita, hindi niya noon naiwasang magtaka at magulat, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na masyado nang malalim ang gabi para pumanhik pa sa labas ang kanyang ama. Maya-maya pa, muli na namang naagaw ang kanyang atensyon ng mga panauhing nag-uusap sa labas nang banggitin nito ang pangalan ng kanyang ama. Eranyo, alam naming nagkasala ang mga papatubong yanggaw namin. Huwag mo naman silang ganituhin. Marami ang mga responsibilidad na kailangang matupad sa aming pugad. Wika ng isang lalaki. Nang marinig naman ito ni Agustin, mabilisan naman niyang tinungo ang dingding ng kanilang tahanan para pagmasda ng buong paligid. Nagkataon naman noong napakaliwanag ng buwan, kung kaya't hindi naging mahirap para sa kanya na masilayan ang kinaroroonan ng kanyang ama. Pagsilay niya sa kinatatayuan nito, doon niya nakita ang 4 na kataong puro matatanda na nakatayo sa harapan ng kanyang ama. Hindi ordinaryo ang mga matatandang yon sa kadahilanang nanlilisik ang mga mata nito at meron itong mahahabang kuko na nakausli sa kanilang mga kamay. Bagaman nakakapangilabot kung titingnan ng mga nilalang, nakakapagtakang nananatiling kalmado ang ama ni Agustin. Ilang minuto pa ang lumipas, narinig naman niyang sumagot ang kanyang ama sa mga nilalang ng, Hindi ko na problema kung ano man ang ginagawang gawain ng tatlo. Pakisabi sa gabunan ninyo, nagkasala sila sa akin, kaya dapat silang magbayad. Huwag niyo na din akong pagbantaan ng kung ano-ano, sapagkat alam niyo naman kung ano ang ugali ko at kung ano ang kaya ko. Matapos nitong makapagsalita, umupo naman ito sa silyang naroon sa kanilang bakuran habang patuloy na pinagmamasdan ang mga nilalang. Maya-maya pa, kitang-kita ni Agustin ang pagsiyukuan ng 4 na matanda habang sumasagot ang isa sa mga ito ng, Pasensya na ho kayo, Ginoong Eranyo, kung masyado na ho namin kayong naaabala. Sige ho,
Sasabihin ko na lang ang inyong pasya sa tagapangasiwa ng aming lahi. Mauna na ho kami sa inyo at magandang umaga. Matapos nitong makapagsalita, laking gulat na lamang ni Agustin nang masipat niya ang mga itong nag-anyong mga uwak. Sa sobrang bilis noon ng pangyayari, akala niya pinaglalaroan na siya ng kanyang mga mata. Pagsili para ng mga ito sa kanilang bakuran, dali-dali namang pumasok sa kanilang bahay ang kanyang ama na para bang walang nangyari. Sa puntong yon, wala na siyang nagawa kundi ang mahiga sa kanyang higaan at mag-aktong natutulog. Kinaumagahan, ginawa ni Agustin ang lahat para makalimutan ang mga nangyari. Sa pagbalik ng 3 lalaki sa kanilang tahanan, nakita niya ang isang babaeng kasama nito na para bang hindi natutuwa sa ginawa ng kanyang ama. Pagsilay naman ng kanyang ama sa pagpasok nito sa kanilang bakuran, agad naman niya itong sinalubong ng buong kagalakan. Oh, mabuti naman at nabisita mo ako, Dolores. Ano ang atin? Wika ng kanyang ama. Nang marinig naman ito ng babae, tumitig lang naman ito sa kanya habang sumasagot ng, Kahit kailan talaga, Eranio, napakatigas ng ulo mo. Hindi mo ba naintindihan ang sinabi ng 3 pinadala ko ditong matanda kagabi? Papausbong pa lamang ang mga ito, kaya marami silang trabaho sa aming baryo. Nang marinig naman ito ni Eranio, tumawa lang naman ito habang ginagabayan ang babae papalapit sa kanilang tahanan. Si Agustin naman noon, pilit ginagawa ang lahat sa loob ng kanilang bahay para maging abala at makaiwas sa mga kakaibang mangyayari sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang niya nang pumasok ang kanyang ama kasama ang babae. Kaswal itong ipinakilala sa kanya na para bang isang ordinaryong tao lamang kung titingnan. Ayon kay Agustin, sa unang tingin mapagkakamalan mo talaga itong isang ordinaryong tao kung hindi mo susuriin ng husto. Matapos ang kanilang pag-uusap noon, agad namang ibinaling ng babae ang kanilang paksa sa 3 lalaki. Nakiusap itong ibalik na ito sa kanila ni Eranio sa kadahilan ng meron silang sigalot na kinakaharap sa kanilang baryo. Eranio, ibalik mo na sa akin ang mga yan. Pangako, ako na ang magpaparusa sa kanila para sa iyo. Nais ko manghayaan ka sa iyong ginagawa pero sa ngayon kasi meron kaming sigalot na kinakaharap sa aming lugar. Paliwanag ng babae. Matapos nitong makapagwika, doon narinig ni Agustin ang tungkol sa isang albularyo na gumagambala sa angka ng babae. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, tila ba hindi nito nagustuhan ang sinabi ng kanyang kausap. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang magpresentang tumulong ang kanyang ama para maresolba ang sigalot na kinakaharap ng babae. Kasabay ng paglahad nito ng kanyang pagtulong ay siya namang pag-utos nito kay Agustin na magligpit ng iilan nilang gamit. Ilang minuto pa ang lumipas, agad din naman nilang nilisan ang kanilang pamamahay kasama ang 3 lalaki at ang babae. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad, maiging inalam ni Eranio ang tungkol sa pagkatao ng albularyo. Ayon sa babae, nakahiligan na talaga sila nitong pagdiskitahan kahit wala naman silang ginagawa sa baryong kanilang tinitirhan. May mga disiplina umano ang kanyang mga kasama, ngunit nakakapagtakang palagi sila nitong pinag-iinitan. Dahil sa pagramdam nila noon ng panganib laban sa albularyo, kung kaya't gumawa na rin sila ng paraan para mapaghandaan ang mga bagay na maisipan nitong gawin. Matapos nitong mailahad ang kanyang istorya, bigla namang nagwika ang ama ni Agustinang.
Ganyan talaga ang gawain ng mga taong matataas ang lipad. Porket tagasunod sila ng Panginoon, akala nila hawak na nila ang lahat. Huwag kayong mag-alala. Ako na ang bahalang lumutas sa inyong problema. Matapos nitong makapagsalita, nananatiling walang imik naman ang babae. Si Agustin noon, halos mabaliw na sa kakaisip gawa ng kahit anong pag-uunawa noon ang kanyang gawin. Wala siyang naiintindihan. Sa pagdating nila sa ibayong baryo, direkta nilang tinungo ang tahanan ng albularyo. Wala naman noong nagawa ang babae, kundi ang sundin ng nais ng ama ni Agustin. Maya-maya pa, doon na nga nila nakita ang isang kubong nakatayo sa ilalim ng puno ng akasya. Buong tapang nila itong pinasok hanggang sa matunugan ng albularyo ang kanilang pagdating. Ano ang kailangan ninyo? Galit na tanong ng albularyo. Kasabay ng pag-uwi ka nito ay siya namang pagyuko ng babae at pag-atras ng 3 lalaki. Ayon sa kanyang ama, normal lang ang ganoong reaksyon noon ng kanyang mga kasama sa kadahilanang nagtataglay ang mga ito ng karunungang kontra sa karunungang taglay ng albularyo. Matapos marinig ni Eranio ang sinabi ng albularyo, kampante naman niya itong nilapitan habang sumasagot ng, Itigil mo na ang ginagawa mong paggagambala sa kanila. Hindi ka naman pinakikialaman ng mga ito. Kaya anong pinaggagawa mo? Matapos nitong makapagsalita, bigla na lamang napaatras ang albularyo nang sa hindi malamang dahilan. Nang makaramdam ng takot ang albularyo, agad naman itong hinugot sa kanyang bulsa ang isang batong kulay itim na merong parisukat na hugis. Nang masipat naman yon ni Eranio, agad naman niya itong inagaw sa kamay ng albularyo. Kasabay ng pagkuha niya nito, harap-harapan niyang tinunaw ang batong yon sa harapan ng matanda. Huwag mo akong tatakutin sa hawak mong mutya. Hindi yan uubra sa akin, tanda. Wika ng ama ni Agustin. Matapos nitong makapagsalita, bakas na bakas sa pagmumuka ng matanda ang labis na pagkatakot at pagkagulat. Unang beses kasi niyang makaharap ng taong kayang tumunaw ng mutya gamit lamang ang mga kamay nito. Doon din na pag-alaman ni Agustin na hindi ordinaryong bato ang hawak noon ng matanda, sapagkat isa yung mutya ng kidlat. Maya-maya pa, wala nang nagawa ang albularyong yon kundi ang mapaupo sa lupa habang nangangakong hindi na niya pakikialaman ang angkan ng mga kasama ni Agustin. Matapos nitong makapagbigay ng pangako sa kanila, agad naman nilang iniwan ang tahanan nito nang walang kahit na anong sinasabi. Magmula nang maganap ang pangyayaring yon, naging lapitin na sila Agustin ng mga taong hindi nila kakilala. Alam niya sa kanyang sarili na mga aswangang mga ito sa kadahilanang ipinagtapat noon ng kanyang ama na lahat ng taong bumibisita sa kanila ay hindi mga ordinaryo. At dahil na din sa tulong ng mga nilalang na yun sa kanila, kung kaya't dahan-dahan ang umangat ang kanilang buhay. Bagaman natatamasa na nila ang karangyaan, hindi pa rin malilimutan ni Agustin ang nasaksihan niya na aswang na tumunaw ng mutya ng kidlat. Okay, opinyon ko sa kwento. Unang-una sa lahat, napakalakas ng lahi ng aswang na to. Kasi karamihan naman sa atin, di ba? Maski ako, alam ko na napakalakas ng mutya ng kidlat. Hindi to basta-basta natutunaw ng kung sino-sino lang. Kahit nga yung matataas na uri ng engkanto, hindi kayang lapitan to eh. Pero itong ama ni Agustin, hula ko lang, side ko lang to. Isa siyang higlikas. Kayo, anong masasabi ninyo? Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.